Bakit? Pagsunod ka sa akin nakatingin. Kaliton. Sana? Kaya pilang price? 20. Yun eh. Solo 20. Saan eh? What? No, ang silo. Fishball. Initon pa rin. Ano? Initon po. Fishball ako dua. Iya, isa rin gusto ko na burot hangtod sa nakabalik niya. Isa man mo tawil mo ito. Oh, tingin ko man ako sa ayun sa ibang isa kasi. Oh. Yo tawag ko Fishball. Nice of mo. Pag 5 pesos, dua. Jeez. Uy, siya. Kanang. Sa tawagan eh? Ang sa tawagan nga sauce? Ah, gravy di ay. Gravy. Halang ni, ang gravy ni. So, let's eat fishball. 5 pesos each stick. Ano na to? Itong gipalit nga fishball. Okay. Labi po, fishball. Kaon fishball. Okay. Hapon na ron. Merienda. 6 pesos ka. Mama lang, sayang nga ito naman to. Dili na lahat. Ano to? Kayo, kayo. Ako mama lang na kayo. Hindi na. Isaw. Isaw. Pwede mo siya. Anam! Oo. Hindi na ginamalas eh. Tignan mo eh. Damas na ba ka? Ay, wala din. Ano? Kanin. Ito na sa taas. Kanin ka po. Ganina po. Lami po, lami. Dili, ganina. Wala lagi. Fishball.